So hi everyone, welcome back to our tutorial. Sorry for hindi ko na explain po yung interface ng Revit. So mag back to zero po tayo. So pag open niyo po ng inyong Revit, i-close po natin, right? Halimbawa, i-close natin 'to. Tapos open po tayo ng bago. So, normally po, pag open niyo ng Revit, depende po sa capacity ng computer nyo. Pag mataas po ang capacity ng computer nyo, mas mabilis po siya ang i-open. Pero for like mine, it's only 8 MB. Medyo mabagal kasi marami na akong software sa laptop ko. So, depende po yung sa memory, sa graphic card. So, may requirement po ang Autodesk or ang other BIM software na kailangan ganito. Ito, ganyan ang kailangang bilhin yung laptop or PC para mabilis siya. So, pag open nyo po ng inyong Revit, mostly, definitely dito po ang landing page. Ganito po yung landing page niya. Meaning, kung ano man po yung naka-open na, nung nag-close tayo, kung ano po yung naka-open na project, nasa first po siya na nakapso, yun po. And then, kung gusto ko mag-open ka, either ito lang pipindutin nyo, yung naka-default dito, at pag family naman, yung mga naka-default din dito. Or, pwede ka rin dito kung hindi mo makita yung file mo, nawala siya dito. So, ito po yung open file folder. Tapos, pag gusto nyo naman gawa ng bago, ito po yun. So, ano po yung mga functions nito? Meron po siyang none na template. Yung non-template po, empty talaga siya. At saka level 1, wala siyang 3D view, wala siyang north, wala siyang mga elevations. Pero yung apat po is kompleto sila. Halos same lang. Dati po kasi, yung Revit, hiwa-hiwalay sila. By 2018, talagang pag open mo sa Revit, andun na lahat. Mechanical, electrical, MEP system, mga ganon. And by 2020, nag-add din sila ng steel design sa menu bar. So, pag napansin nyo, yung nauna nating video in Bisaya dialect po, eh, nag-open kami ng construction template. So, pag open nyo po ng construction template, naka-default po yung, kasi inayos ko na po itong aking interface. So, halimbawa po, bago pa lang kayo gumagamit, medyo nakahiwalay po itong dalawa minsan. So, pag pinagsama nyo sila, idak nyo lang po siya. Ganyan. Pindutin nyo yung ito para mag-dock siya. Kasi pag ganito, medyo maliit yung ano ko. So, pipindutin nyo lang siya kung saan siya mag-blue and then same na sila ng ano, position. So, pag ito po ay wala, halimbawa, wala itong project browser at saka yung properties mo, dito nyo po hanapin sa view. And then, under sa view, itong user interface po. And then, iyon po ay ang project browser. Ayun. And then, yung properties. Ayan. So, makikita nyo rin po, nawala po yung nandito, yung parang view cube. So, ang gawin nyo, dito rin kayo pupunta. Navigation bar. Ayan. So, ayan po siya. So, iyan po yung mga important na dapat ninyong ilabas pag kayo ay nag-model o nagdo-drawing sa Revit. And then, dito naman po sa architecture, na-explain ko na po na ito po yung mga palettes na naandito. Either pipindutin nyo lang po siya, tapos select a command, and then ilalagay nyo na sa inyo ang layout. Or, Pag halimbawa po, katulad po niyan, double ang wall, ay may ginawa na ko na po ng shortcut. So, yung mga ginawa ko pong shortcuts, ilalagay ko po dito, sa comments bar. So, pwede nyo pong kopyahin na ililink ko po. Kasi yung mga shortcuts, kung halimbawa, mahilig ka mag-shortcut, kasi mas mabilis po pag may shortcut, kasi itatype mo na lang. So, dito sa shortcut keyboard, excuse me, under view, nandito po yung mga commands, and then nandito yung shortcut na gusto mong i-assign, at saka naandito po yung kung saang ano sila, saang folder sila, saang palette sila nakalagay. So naandito po lahat. So pwede nyo siyang i-modify uli, pili lang kayo. Halimbawa, pili tayo ng decal. So, halimbawa, gusto natin ng shortcut ng decal D2. Tapos, i-click nyo lang yung assign. And then, ayan na po siya. So, halimbawang nagde-decal kayo, may commands kayo, i-type nyo lang yung D2 and then, lalabas na yung command na decal. So, ganun po yun. Tapos, yung mga shortcuts naman po na ilalagay ko dito is i-import nyo lang po sa whatever folder ninyo na ilagay. Halimbawa, sa inyong download, ilagay nyo lang po dito, export nyo po. Kasi ito po yung pangalan niya. Keyboard shortcuts XML. At pag halimbawa naman po, gusto nyong i-keep itong ganitong keyboard shortcut para halimbawa nag-upgrade kayo sa Revit 2021 at gusto nyo pa rin yung mga shortcuts ninyo, pwede po siyang i-export and then pwede mo siyang gawing XML and then i-open mo po siya sa higher version ng Revit or lower version. Ganun lang po ka-simple. And then every 10 or 15 minutes, nag-auto-save po yung Revit ko. Kasi sinet ko po siya dito sa under sa yung file. And then, under po ng option. Ito naman po yung mga options na pwede nyong gawin. So, halimbawa, gusto nyong gawin yung background natin na white. Kasi ginawa naming black dati. So, pwede nyo po siyang ibalik. And then so magiging white po siya uli. And then kung halimbawa gusto niyo pong i-adjust yung mga bagay-bagay na andito. Halimbawa po sa file locations, ito po yung mga template natin, di ba po? And then ito yung mga locations na gusto nyong i-save yung file nyo. And then ito yung mga location ng point cloud. And then yung location ng mga Revit families. Ito po, ibabrowse nyo lang, ipapath nyo, ilalagay nyo po siya dito. And then sa general naman, ito po yung lalabas na pangalan pagka nag-sign in ka sa Autodesk. Lalagay po nila yung Autodesk ID mo and then iyon po yung makikita dito sa taas. Tapos yung journal cleanup, every time po na naglilinis din po siya. Naglilinis po ang Revit ng files. And then sa saving, pag nag-auto-save po kayo, pwede nyo po siyang ilagay ng 30 minutes, 15 minutes at the most. Kasi po, ang Revit minsan halimbawa, mag-brown out or maubusan kayo ng battery, hindi nyo na-save yung, hindi siya naka-auto-save. So, may mga instances po na mawawala po yung mga pinagagawa ninyo. So, it's advisable po na lalagyan po nyo ng auto-save dito po sa options. So, sa akin po ay 30 minutes. Halimbawa, so every 30 minutes po, nagpa-flash po yung command na kailangan kong i-save yung work ko. So, ganun po mag-auto-save. Dito nyo po isiset. And then, yung user interface naman, ito po yung mga toolset, mga kung ano-ano, mga keyboard andito po siya, makikita. And then yung sa graphics naman, ito yung kanina, yung ginalaw natin. And then sa hardware naman, ito po yung sa laptop ko, ito po siya. Ito po yung mga listed na na specification. And then file location, and then rendering, kung anong ganon. And then meron po rin siya, may check spelling din po ang Revit. So pwede nyo po siyang iset so to whatever you want. And then may dictionary, yung Autodesk po kasi nagbibigay na sila ng ganto. So naka-default na po siya sa ganyan. And then ito pong steering wheel, ito yung pag nagro-rotate yung view ninyo. And then ito po yung view cube naman, yung naan dito sa taas. And then macros. Ito po yung mga macros na kailangan yung i-on para sa security po. So halimbawa, punta po tayo sa 3D view. So sa project browser po ninyo ilabas natin ha, para ma-explain ko. Ito po yung properties ninyo na tinatawag. Makikita nyo sa pag-open nyo ng level 1, ang level 1 po ay nasa floor plan. Pag sinabi po kasing floor plan, ibig sabihin, yung discipline niya ay nasa architecture. Pero pwede nyo po siyang palitan ng coordination. Halimbawa, pag gusto nyo yung generic o general, so pwede nyo po siyang ilagay ng coordination. But nonetheless, naka-default po siya sa architectural. Tapos po, pagka halimbawa, gusto nyong lagyan ng structural view, kasi ang default niya ay floor plans, mga arch lahat. Punta po kayo dito sa view, or halimbawa wala po yung ibang levels, punta po kayo dito sa plan view. Sa plan view, andito po yung structural plan. So, halimbawa, gusto nyong ilabas yung structural po. So, halimbawa, ilagay natin yung level 1 at saka level 2 ng structural. I-okay ko. So, magdadagdag po yung views ninyo sa project browser. Madadagdag po yung mga levels na inad ko. So, yung ground floor at saka second floor, madadagdag po siya under floor plans. So, dito po yung mga floor plan nakalagay at saka structural plan at saka ceiling plan. So, halimbawa, wala po dito yung level 2 or site. Punta lang po kayo dito. So, ito, may isa pa siyang natira, BO footing. So, ganun po. Na, pagka wala po dito, naandito siya. Tapos, pwede nyo po siyang i-edit type. Pwede nyo siyang i-duplicate. Halimbawa. So, ganun po yun. Yun po yung mga floor plans at saka level plans na andito po sa view, plan view. Yun po. Tapos naman, itong elevation na explain ko na po, I think. And then, punta po tayo sa legend. Pag legend po sa kasi sinabi, diba, pag nagdo-drawing po kayo, most of the time, may legend siya sa gilid. So, yung legend po, yung mga halimbawa, yung sign, mga signage pa. So, ma-discuss po natin yan later on sa ating further discussion po sa ating tutorial. So, ito naman po, yung schedule, naka-default na rin po. So, halimbawa, ibibigay nyo itong model sa estimator or sa engineer at gusto niyang makita kung ano yung mga quantities sa loob ng model, na andito po lahat yon, including po sa inyong pag nag-sheets na kayo, yung mga pages ng plano ninyo, malalagay nyo po rin yun, yung mga drawing list na andito rin po siya ilalagay. So, at saka may naka-default na po siya ng mga families, and then every time na nag-a-add kayo ng family sa model ninyo, ma-a-add din po siya dito sa listahan. Ganon. Tapos, pag nag-group naman kayo, halimbawa, mayroon tayong ganito. Halimbawa, may wall tayo, diba? Tapos, lagdagan ko ng text. Masyadong malayo. Lagdagan ko po ng text dito. And then, palakihin ko po yung text ko. Gusto ko po 5 mm. So, halimbawa na wala yung text na gusto nyo, yung text height na gusto nyo dito. So, pwede po nyo i-duplicate. And then, halimbawa 7.5 or 6, ganun. Tap, duplicate, and then, i-rename nyo. At huwag nyo kakalimutan, palitan nyo rin yung text height according doon sa nilagay nyo na text type. So, magiging ganun na. Magiging, pero medyo maliit pa rin siya. O, okay na pala. So, ganun po. Tapos, pwede nyo i-change yung color ng text. Doon rin po kayo pupunta sa edit type. And then, itong color, ito yun. Diba, gawin natin pula. Pwede nyo rin po siyang i-bold, italic, underline. So, it's up to you. So, halimbawa po, ang grouping. Halimbawa pong i-group natin ito, at saka ito. Pag nag-wall naman kayo, pwede nyo naman i-right-click, and then, select instances in all view. Tapos, isi-select niya lahat ng wall na pag parehas sila ng category. Pag nag-right-click po kayo at select all, visible in view, pipiliin niya lahat ng kaparehas niya. So, ganun lang po ang pag-select. Tapos, control, and then ito. Select nyo yung text. And then, dito, ito, i-group natin sila sample text. Tapos, lagyan nyo po ng pangalan para alam nyo kung saan na yung group na ginawa nyo. Text and wall. Halimbawa. So, ayan. So, nakagroup na po siya. Ito sila. So, kasi nag-group ka na dito, mag-populate na. Andito na yung ginawa mong group. So, kung halimbawa gusto mo patong kopyahin, pwede nyo pong manually i-copy ng ganyan. Ito yung copy command, pwede nyo i-copy, ganun.